Ayun, oh. Thank you! What's up guys, for today's video manonood lang tayo sa mga nangangawil ng alakitok or GT mga hunter. Well, andito na tayo mga hunter sa pinamimingwitan ni Hunter Joey. Ayan sila oh. Si Uncle Mando gumagawa pa ng abong-abong niya kasi naulan mga hunter oh. Tingnan nyo oh. Abong-abong niya. Kasi Hunter Joey oh. Nangalan, Uncle. Oh. Diba? Ito yung ano natin, master. Ito yung ginagamit ni Hunter Joey na pang kawil. Ay, pang pamingwit yan. Nakabalandra dyan sa may bato. Para hindi mahila ng kung may makukuha naman. Tapos nakasabit dun sa may kawayan. Para kapag may nakuha rin, makikita mo na matutumba yan mga hunter. Yan. Nung minsan mga hunter, hindi pala nila na video yung pinagkuha nila ng apat na malaking talakito. Dalawang 11, 16 tsaka 17 kilos mga hunter yung nakuha nila. In-upload ko. Ito, kagaya ng sinabi ko mga hunter, yung pain is igat. Ayan o. Hello. Ito, wool. Yan, yung pain mga hunter. Tapos ito yung ano, yung pamimingwit. Nylon. Na ayos. Ganyan yung ayos para hindi mag-bol-bol mga hunter pag ano, pag tinapon na dun sa ano malayo. Tignan nyo mamaya. Pakita ko. Tignan natin mga hunter. Nakapayong tayo, baka magkasakit tayo. Naayos na ni Uncle Mando. Yung ganyang pabigat, meron din siyang pabigat na ganyan buli mga hunter, para mahagis ng malayo yung ano, yung pain. Ito yung sima. Tignan nyo, napakalaki mga hunter para sa malaking isda. Isa lang yung ano, yung sinima sa kanya, yung igat para maganda yung dawi. Tignan nyo, ihahagis ni Hunter Joey yung kawel. Tignan nyo kung paano mga hunter. Oh, ganon. Ayun, layo oh. Oh, tignan nyo, sakto lang yung ano, yung natanggal na nylon, sakto lang. Oh, narigag pala kapalos daw. Ayan o, si Hunter Kevin, si Hunter Kulot na gaburan na. Gumagamit din ng rod si Father. Si Hunter Joey, Lem, Elmando. Bali apat ang ating kawil. Papunta na rin si Hunter Francis, may kawil din mga hunter. Go, go, go! Power Ranger! Nandiyan ulo to. Dalawa yung pahay ni Pare no? Oh, si Kulot oh. Tira, tira, tira. Woo!
natin na may makuha sa kanila. Antayin lang natin mga hunter kasi medyo talaga matagal to. Ano, si Hunter Joey nag-aayos din yung sa kanya kasi bumalik yung paa niya dahil ano, lakas yung hangin. Oh. Medyo. Hindi niya yan mahagis ng malayo, malakas ng hangin. Hunter. Grabe, lakas ng hangin, oh. Ang lalaki ng alon, mga kanter. Grabe. Tira, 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 tira. Grabe ang alon, lalakas. Kaya mo yan. Ayun, ayun, oh. Isa, dua, dalawa, lima, anim, pito. Oh! Talagang malapit lang mga hunter kasi malakas talaga yung hangin. Malakas yung hangin kaya ganyan talaga. Tignan nyo mga hunter, oh, ang lakas ng ulan, oh. Tumilong na kami dito, oh. Konti, oh. Wanin. Oh, lakas ng ulan, oh. Ito yung silungan namin, tignan nyo, ah. Hunter, wanin, tudon. May nakuha daw ni Hunter Joey na talakitok. May nakuha na si Hunter Joey. Ito yung tuloy kahapon mga hunter. Ayun, Ang laki, ang laki nga. Nice one. Mga ilang kilo kaya to? Laki. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat na tangkal mga kanter. Nagkasi kami ng uray dali. Ay, bagi na nakapapasima mo yung lagi ko. Malaki, malaki. Malaki na to, ah. Oh, masiyaw. 10 kilos. Na? Tanong yan natin kung putang terang pa, patigingit mo nagdali dito. Pagka may bingo. Laki ka, Hunter. Ito siguro yung dumawi kahapon mga kanter. Yung dumawi kahapon. Buwan ni Hunter Joey ito. Ayan dere. Hindi naman dere. Katayin. Walagbag dito. Ah, si Biag, palangoy mo ang balata si Bumig. Ah. Palangoy mo. Ay! Hihi! Guni mo. Guni mo, tago. Malaki-laki. Pang 10 kilos. Mga kanter. 10 kilo! Size mo ang taton? GT! Nalakitok! Tumigil na yung ulan, oh. Wala nang ulan. Kaya nano tadi arag basi gaya mo. Meron na. Nalayo mo lang. Woohoo! Nanawang pa yung balde dyan. Smuggle ko, wanin, dadjay. Ay, malalim ata yung sima. Yung kawil. Hirap ang tanggalin, patingin ako. Mga saan? Lalim, laki ng bunganga, oh. Naging tawlo na ano ko solpoy. Yan nga yan, malaki. Oh. Talakitok. Ito, Ibugok tani karen. pang 20 na nakuha. Lahat na dito, mga pang 20 na. Berikan kita mantin di mana? Dumugo na. Parte. Oy, tanggal na. Tignan nyo kung gaano kalaki yung sima. Tingin ako dere. Oh. Hindi na, laki ng sima. Oh, buhatin mo dere. Ingkay palangoy. Oh. Go. Oh, patingin. Oy, laki. Talakitok, bebe.
Palos lang sa kalam. Lagay ko. Ito na din siguro pa nito. Bon, kisusulit ko pala pa niya. Ano yun? Dan dito. After 30 minutes sa daman dito yan. Di Jerry pag pampanita. Yan. Dito ni Ajubay Haban ni. Nakalam ka din? Okay, balikan ko kayo na balikan kayo. Ha? Balikan ko kayo mamaya, Amanda. Buhay pa. Nakakuha na naman pala ng isa, oh. Tara, sumikil sabi Ayan, oh. Ayun yung isa din. Hindi na na-video kung paano nakuha. Aba, ay nagtagtag. Tali man daw. Oh. Ha? Oh. Ayun yung isa kanina. Sayang di na-video. Mas maliit yan. Huh? Dalawang malalaki. Man. Magkapabintan luna ko katan. Pagpasi pa nila mga panawi ko. Nagligan mo ata pa makasuka lang tama isa. Datay mo tas. Kasi ng bata dito. Ay, sauce! Oh! Nagsimal! Ha? Nadagsag? Nagsimba din eh. Hindi masay. Apa yun? Pitak-pitak ka? Tudan, oh. Tudan. Oy, buhatin mo ng maayos, ah. Oy. Oy. Ay, pagdagatan niya man. Kasta ano? May agayang kasta ni. Oh. Kasta ni, ho. Ito nyo na. Oh, pagbibitan nyo kasta ni. Alam po mo gayam. Kasta ni, pamayam. Ya kataw eh. Logo api ko din. Baliktad. Against the light, ah. Against the light lang. Okay. Gawa tayo thumbnail. Ita. Sumango kayo, ah. Sana ilagabay kayo. Dumri mo datan Ha? Ta, la. Sus! Ang mga gidyo nag-thumbnail. Ang mga gidyo nag-thumbnail. Si Canter Joey lang kumuha yan, dalawa. Iuwi na namin kasi no, patay na yung isa eh. Baka magkamoy pa. Hihi, dalawa. Asa ka na uti mapanday na ako anaw. Ayan, what's up guys for today? Uwi na tayo. Umulan na eh. Oh, yan yung nakakuha. Tapos balik tayo mamaya tanghali. Kasi ayan na yung ulan, no? Lakas na naman, umulan na naman. Balik tayo mamayang tanghali mga hunter. Nagbuhat si Hunter Arnold kasi Kander Fox, si Kulot. Ayan, uwi na tayo. Balik tayo mamayang hapon mga hunter.